Hi guys! It's me again. Welcome back sa ating channel. Meron naman akong bubuksang box. Yan. Succulent uli. At bago tayo mag-start guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, ay click mo na ang subscribe button at huwag mo na rin kalimutan i-click ang notification bell para palagi kang update sa aking mga gagawing videos. Tara! Pa! Gusto mo rin?
nabuksan na natin lahat. Ito na siya. Ito ay Echeveria Leticia. Samahan nyo ako bukas. Tatanim natin ito bukas. Ito ang Leticia. Marami siyang sanga. Ayan. Tatanim natin bukas. Ito muna siya. Ito ay chroma. Echeveria chroma. Siyempre, tatanim natin siya bukas. Ito ay Echeveria suyon. Ito yung suyon niya. Para siyang ano. Yan, ito yung dahon. Maliit na baby. Tutubo. Tanim natin siya bukas. At ito ay Echeveria Ruli. Si Ruli. 3 heads. May isang anak. Yan. Kinulik ko lang yung wala ako sa collection ko kasi hindi ako nakaka-afford. Mahal. Ayan. Tapos ito si kalimutan ko ang ID niya. Ayan. Shout out pala sa kahati ko nito na si Ate Conica Cervantes. Shout out sa iyo, te. Ayan o. Yan, hati tayo nito. Ando na yung sayo na itabi ko na. Bali, dalawang tanim sa'yo. Sa akin ay isa lang. Yan. Shout out din kay Chuyin. Hi, Chuyin. Tsaka ito, from Bunnings. Ayan. Si Soro. Ano siya? $12. Kasi $11.99 na. So, 1 cent para mag-12. Ayan. Tapos ito, from Bunnings din, kinalbo ni Charlotte. Tinanggal lang niya dito. Ganun din ang price. Yan lang. Tapos, magtatanim tayo bukas. Tatanim tayo bukas ng ating mga pinamiling plants. Hindi na tayo makakabili kasi wala na tayong kaanik-anik na kapera-perahan. So, yun lang. Marami din akong nakatings. Yan o. Galing doon sa tarim ko. Ayan, may ugat na siya. Mabilis lang tong mabuhay talaga. So, itatanim natin to sa mga arrangement. Ayan. Sobrang dami ko ng ganito. Tumulo na yung dahon. Ayan. Kailangan na itong maitanim kasi medyo matagal na rin. Na-dry na talaga siya. Ayan nga, may ugat na. Tapos, ito ang gamit kong soil. Yan ang gamit kong soil. Ito ang gamit kong soil. Yan. Ang gamit kong soil. Ito yung potting mix. At saka nilalagyan ko pa siya ng perlite. Ayan, nilalagyan ko siya ng perlite. May perlite yan. Tapos bukas, ang gagawin ko ay
tatanim ko tong mga to sa pots. Ililipat ko siya. At maggagawa rin tayo ng arrangement. Meron ko dito mga pot. Ayan, gagawin ko lang siya arrangement kasi tagal na to may plano. So, bukas natin to i-arrange. Ayan. Pero itong mga to ay ibukod natin sila ng isang pots. Yung ganito. Yan. Isang pots talaga ibubukod natin sila. Saka na tayo mag-arrange ng mga ganito kung mga anak na sila at dumami na. Siguro mga 1 year from now pa. Tagal, di ba? Yan. Samahan niyo ako. Bukas tayong magtanim. Tapos ito, tingnan nyo, wala pang laman si Buddha. Pots din yan. Yan. Ang isa ay mayroon ng laman. Yan. Diba? Kasing laki ng ulo ko. Tapos, ito ay wala pang laman. Lalagyan natin siya bukas. Tataniman natin siya. Salamat guys! Huwag magsasawang manood ng aking mga videos. Bye! Ito pwede na itong i-cuttings. Cuttings dito.